na-validate. Kaya umabot hanggang ganun itong panahon na ito. So kaya nalagay sa listahan. Pero I can vouch for him. I am sure ululusutan niya yan. Depende sa ebidensya na lalabas during the validation. I'm very positive, knowing him personally. Paano ba napupunta sa list? Paano napupunta ang isang, ano yung mga circumstances, bakit napupunta ang isang pulis sa mga ganung Include sa watchlist. Ikaw, very active ka sa anti-drug operation. Tapos ngayon may kasagasaan ka na isang narco-cop na yun, nasa intelligence community rin. Pwede ka gawan, re-resba ka ng isang narco-cop na yan by Including you. by creating derogatory report against you. So ang receiving unit naman na mag-receive dyan, hanggat hindi na validate, it will stay there. So it means faulty yung list? Ha? It means faulty yung list kasi kung may mga ganun lang na mga Yung list, raw list yun, raw, kaya hindi nga na-validate. Kaya nga si General Gamboa ngayon is asking the President na PNP na mag-validate kay diretso, lalong-lalo na yung mga tao na ng PNP mismo, sila na mag-validate para mabilis. Sir,